Good morning, class. For today, I will teach you how to maintain computer. Kung paano natin i-maintain yung ating computer. But before we proceed to our lesson, class, we must first learn the basic schematic of your computer. Sinabing schematic, class, parang ito yung diagram. Kailangan kabisado natin yung mga parts ng computer from hardware to software. Pag sinabing hardware, ito yung mga tangible parts na nahawakan natin o nakikita. Kung naman sinabing software, ito yung mga program na ginagamit ng computer para mag-run siya. Kasi kung walang program ang computer, hindi siya mag-run. So ano ba yung parts? Ano ba yung mga basic parts ng computer? So ito, papakita ni sir. So ito yung computer natin, class. So this is one example of isang system unit or isang computer, isang unit ng computer. So the basic parts of computer is the keyboard. Number one, keyboard. Number two, the mouse. Number three, the monitor. And of course, syempre ito, hindi natin kakalimutan, ito ang system unit. So yan yung mga basic parts ng computer. What about the major parts of computer? So, kapag sinabing major parts, class. Ang major parts ng computer, class. Kung ano ang mga nasa loob ng system unit. So, kapag major parts, ito na yung mga complicated parts na masiselang parts na kailangan doble ingat din tayo. So, kapag ka nagme-maintain tayo ng computer, class, ano ba yung mga tools na kailangan natin? So, number one, kailangan natin itong brush, paintbrush na malinis. Kasi nga, lilinisin natin yung mga component sa loob ng system unit. So, pagkatapos kong i-discuss yung mga tools, papakita ko na sa inyo yung mga major parts na nasa loob ng system unit. At kung paano din siya palagin, okay? Paano siya i-disassemble at saka i-assemble. So, bawat isa-isa ay papaliwanag ni teacher kung ano yung mga function. No? So, yung number one tools na kailangan natin, paintbrush yan. Para matanggal yung mga likabok at dumi sa loob ng ating computer. So, pangalawa, screwdriver. Dalawang klase kasi yung screwdriver. Positive and negative. Pansinin yung pinaka-tips ng screwdriver na to, pa-positive siya, positive sign siya. Yung negative, ito yung flat screwdriver, kung tawagin yung diretso. So, kadalasan ginagamit natin, kapag nag-maintain tayo, kung nagkakalog ng computer, itong positive screwdriver. Pero pwede na rin yung term na screwdriver. Okay na to. So, yung pangatlong kailangan natin, ito, hindi ito mawawala, basahan. Kailangan natin ng basahan, class. So, kapag madumi, syempre, titingnan muna natin, pupunasan muna natin kung ano yung mga surface na madumi para pag pinakita ko sa inyo, hindi siya masyadong messy. So, class. Nilipat na kaya natin. So, class, ito yung nasa loob ng ating system unit. So, dito nakakabit yung mga major parts ng computer, yung mga mahalagang parts niya. Katulad ng itong nakikita niyong buong yan, motherboard yung tawag yan. Mamaya, tatanggalin ni teacher yung motherboard. Tapos, ang tawag dito, sa nakikita niyong to, CPU pan. Ito yung cooling system ng processor. So, sa ilalim ng cooling pan na to, nandyan si heatsink at saka si processor. Lagi yung tatandaan, si heatsink siya yung umihigop ng init na pinoproduce ni processor. Tapos si pan, siya yung nagre-reduce ng temperature o ng init ng heatsink para hindi mag-shutdown yung computer, class.
Kasi ang computer class, meron siyang certain na temperature na kapag na-reach na yung temperature na yung class, magsha-shutdown siya. Meron siyang auto-shutdown. Kumbaga, nakaprogram sa computer, sa processor o sa computer, na kapag na-reach na niya yung temperature ng kanyang limit ng temperature niya, isha-shutdown niya yung sarili niya to prevent damage for our unit. Kumbaga, ipe-prevent niya yung damage kasi malaking gastos kapag nasira yung processor at saka yung board. So, meron siyang picture na ganyan. So, yan yung cooling pan, heatsink at saka yung processor. Diyan siya nakalagay. So, ito naman yung power supply class. Itong power supply, siya yung nagbibigay ng electricity para mag-run o mag-power ang ating computer. Samantalang, ito naman yung hard drive class. Mamaya, isa-isa natin kakalagin yan para actual nakikita nyo kung ano yung mga parts niya. So, si hard drive, ito yung storage. Dito nalalagay yung mga program, yung mga data, yung mga ini-install natin sa computer, pati mga sinesave at ginagawa natin mga document, reports, yan. So, ito yung hard drive. Dito din nilalagay, nasa-save yung mga program na ini-install natin. For example, yung operating system, dito na i-store. Pati yung mga games. Okay? Yan si hard drive. Ito naman si optical drive class. Ano ba si optical drive class? Si optical drive, ito yung nagre-read sa mga optical discs na binibili natin katulad ng mga DVD, ng mga CD. Yan, yung mga optical disc na yan na kapag nanonood tayo ng mga DVD movie, o kaya naman, mga installer ng games katulad ng mga Dota, pati na rin ng mga operating system, pati man ng mga Adobe Photoshop o mga application na kailangan ni computer. So, pagka gumagamit ka pa ng optical drive, ibig sabihin parang nasa old school ka pa dahil nga ngayon kasi more on ano na tayo eh. Flash drive na yung ginagamit natin eh. Dinadownload na lang natin yung mga movie. Isesave natin sa flash drive. Mas malaki pa yung nasesave natin. Kasi ang hirap kasi sa CD, kapag sinave mo dun yung data, hindi na siya na, kumbaga hindi na siya mabubura. Kasi nga, nakapix na siya dun. Kaya nga, ano siya eh, read-only memory. Hindi katulad sa flash drive, kapag nag-store tayo ng mga application, pwede natin burayin yun, pwede natin i-copy, pwede natin i-cut, pwede natin i-paste, di ba? Pwede natin tayong bahala kung anong gagawin natin sa file na yun. Hindi katulad sa CD, kailangan i-burn mo pa. So, yun yung optical drive, okay? So, ngayon class, papakita ko na sa inyo kung ano yung mga isa-isang components. O paano siya i-disassemble. Okay, class. So, una nating gagamitin itong tools na to, screwdriver. So, kapag magkakalag tayo, class, una nating tatanggalin yung mga connection. Yan. Yung mga wiring, yung mga connection na yan. So, ito yung tinatawag na ATX 4-pin socket. So ito yung nagbibigay ng power sa board. Dito siya nakalagay. Kasi di lang nalagay. So dito siya, yan. So yan yung tinatawag nilang ATX 4-pin. Pagka tinanggal yan, glass, meron naman siya lock eh. Pipindutin mo lang. You will just need to push this. Kailangan mo lang itong pindutin o i-push. Ganon din yung 24-pin power supply. ATX socket. 24-pin naman to, class. Kaya tinawag na 24-pin, class, kung bibilangin mo yung mga bawat pin niya. Nasa ano yan? Nasa 12 yan. So, dahil dalawa, up and down. So, 12 plus 12 is equals to 24. Pero yung mga naunang power supply class, 20 pin lang talaga. Pansinin nyo, natatanggal to.
natatanggal, di ba? Kasi nga, class, just in case na yung motherboard mo, 20 pin lang yung ATX slot na para sa power niya, pwede mong i-disconnect itong sobrang apat na pin na ito. At pwede mo naman idagdag. So, ganyan naka-advance yung mga bagong power supply ngayon. So, yan yung function niya. Eh, siya yung nagbibigay ng electricity. So, class, kapag ka itong mga cord na to hindi nakalagay, kahit na nung gawin mo, hindi magpapower sa CPU. O kaya naman, pag isa dito yung hindi mo nalagay, lalo na itong 4 pin, ito yung madalas makalimutan, hindi nagdi-display yung computer. Minsan, ito yung cause kung bakit hindi walang display. Pag sinindi mo, may power si monitor, pero hindi nakalagay ito, hindi siya magdi-display glass. Iikot yung pan, may power siya, pero walang display. Ito yung cause kung bakit ano, walang display. So, yan yung mga cord ng power supply. Meron pang isa. Ito, nakalagay ito sa hard drive. Ito yung tinatawag na SATA. SATA cable. Power cable. SATA. Kasi yung mga nauna, hindi sila mga SATA. So, yung mga modelong computer ngayon, SATA na yung gamit. Dati, yung mga nauna, may pin eh. Kumbaga, may mga parang karayong na tinutusok. Ngayon, hindi na. Style parang flash drive na. Ayan. So, ayan. Natanggal na natin si power supply. Medyo masigip lang kasi itong lugar natin eh. Tatanggalin na natin si power supply. Pag itatanggalin si power supply glass, may tornilyo yan dito. Ayan. So, yung dalawa nakatanggal na eh. Oh. Kasi na-disassemble na to glass. Ni-repair lang to dahil gagamitin natin to sa school. So, okay na tong computer na to. Ngayon, papakita ko lang sa inyo kung paano tanggalin si power supply. Siyempre, tatanggalin natin yung mga tornilyo niya. Para makita niyo ng buo kung ano si power supply. So, ganito nagme-maintain ng computer, no? Pero, kaya ko lang pinapakitang tinatanggal si power supply para alam niyo, class. Kasi kapag nagme-maintain tayo, hindi naman natin kailangan tanggalin yung power supply glass. So ito, basic ano na to, ah? Basic maintaining your computer, maintenance. Basic maintenance, how to clean your computer. Minsan, ito rin, nagagamit natin kung gusto na natin mag-assemble ng sarili nating computer. Dahil marunong na tayo sa schematic at sa fundamentals, may knowledge na tayo sa basic parts. Paulit-ulit lang tayo, class, kung gusto nyong gumaling sa computer. Pag-aralan nyo ng maigi itong mga parts kahit na paulit-ulit. Kasi ito talaga yung ano natin eh, forte natin eh. ICT tayo eh, IT eh. Kailangan alam mo yung mga basic components o basic parts ng computer, pati mga major. So ito yung power supply. Sa 13 minutes na pala itong video natin. So ngayon, class, natanggal na natin yung power supply. Tanggalin muna natin yung connection ng... So ito yung sa audio, class. Ito yung nagpapatunog sa yung tinatawag na front panel. Audio. Ibig sabihin ng audio, yung speaker at saka yung mic natin dito sa front panel. Sa harap ng system unit natin, tawag dyan front panel. Hindi na natin kayo, meron din sa back panel ng mga sound. Yan o. Ito yung tinatawag na sound card sa back panel. Speaker at saka yung mic. Tapos ito yung high definition speaker, yung kulay blue. Mas maganda daw yung tunog, sabi. Ito parang ordinary speaker lang. So meron siyang color coding glass. Tingnan nyo glass, may color coding. Pagka kulay green speaker yon, pagka pink, mic lang yon. Ngayon, high definition speaker, yung kulay blue. So, yan yung back panel glass. Sa back panel, ito yung sound. Tapos, ito yung video card natin. AGP. Video card slot. Tapos, ito, ano to?
DVI slot. Kumbaga parang mas high definition yung pag-produce niya ng display. So dalawang video card yung nakalagay sa kanya. Either AGP or DVI. DVI yung tawag dito. So ito naman glass, nakikita niyo tong USB slot na to. Ito yung USB slot, no? Yung mga sinasaksak natin dito, minsan tinatawag na USB. Yung tamang tawag doon, pen drive or flash drive. So ito, pagka nakita niyo, magkaiba yung kulay ng mga slot ng USB natin, glass. Tingnan nyo, yung kulay blue, ito 3.0 to glass. Ngayon, itong mga kulay itim na to, either 1.0 or 2.0. Kasi yung 1.0, pareho lang ng kulay ng 2.0. Pansinin nyo, sa mga variables nila, kapag sinabing 1.0, 2.0, 3.0, yun yung speed kung paano sila mag-transfer at mag-read ng file. So, kapag ka naka 1.0 ka, medyo mabagal siya, yun yung mga nauna eh. Pag magta-transfer ka ng files, lalo na yung malalaking files, matagal bago matransfer. Siguro aabutin ka ng mga isang oras. Ngayon, nagawa si 2.0, medyo bumilis. Mabilis na, kontento na tayo nun, nung bumilis ng 2.0 yung mga slot ng USB. Universal Serial Bus, ibig sabihin na. So, na-invento ngayon yung 3.0, mas mabilis mag-transfer yung 3.0. Lalo na yung mga malalaking gig na kinokopya natin sa flash drive natin. So, may mga klase ng flash drive na 2.0, 3.0 din glass. So, yan, na-explain ko. Tapos, ito naman yung tawag dito, ito yung mga old model na slot sa mga mouse at saka sa ano. PS2, yung tawag dito sa bilog na to. Either keyboard or mouse, pwede siya. Tingnan nyo, magkaiba ng kulay. Violet or green. Ibig sabihin, kahit na nisaksak mo dyan, nire-read niya. PS2 yung tawag niya sa slot na yan. So ito, meron din, ano dito, USB slot. 2.0 din siguro to, sigurado. Kasi modelo itong board natin. So ngayon, class, napaliwanag ko na. Tanggalin lang natin itong mga connection dito. Yan. Ito nga pala yung SATA cable ng hard drive natin. Yan. Maliit lang siya. Tawag dito SATA cable. So pagtatanggalin nyo yan, class, yung ibang SATA cable, kailangan pindutin nyo to. Itong pinakabakal niya. Kasi, hindi siya matatanggal. Yung iba, per se, masisira yung slot ng board. So, pero yung iba kasing cable na SATA ganito, wala, hindi na sila nilalagyan ng lock na ganito. Pero yung sa atin, may lock. Kailangan pinipindot siya para alam natin. Kasi once na nag-repair kayo ng computer o naglinis, once na pinilit yung tanggalin, binatak niya, masisira itong slot, itong ano natin, SATA slot natin sa board. Masisira yan. Mamaya, papakita mo yung pictures. So yan, natanggal na natin yung mga connection. Mga nakakabit na connection dito sa board. So ngayon, tatanggalin naman natin brass itong hard drive natin para makita nyo yung SATA hard drive. So dalawang klase yung SATA hard drive glass o hard drive. SATA at saka IDE. Yung mga IDE, yun yung mga old school or old model na mga hard drive. So tatanggalin nyo lang yung tornilyo dyan o glass. Tapos kung ilalagay nyo siya, makikita nyo naman meron naman yung guide eh. Yung guide na yun eh. Yung mga guide na yun. Pag ilalagay nyo siya, i-guide nyo. Itatapat nyo lang kung saan yung butas. Yan. Tapos ito, tornilyo nyo. Lalagay nyo na ng tornilyo. So ito yung example ng SATA hard drive. Yung IDE kasi, sabi ko nga sa inyo, mga karayong pa siya. Yung mga pin. So ito pinless na. Pansinin nyo, hindi ala siyang mga pin. Ano siya? Style parang flash drive. So ito ang SATA. Bihira na ngayon yung naka-IDE. So yung mga unang model ng computer, naka-IDE sila. So, tanggalin din natin tong optical drive or DVD-ROM drive. So, alas, ito.
kahit paano matututunan nyo sa video kung paano mag-disassemble. Ayan, class. Medyo may alikabok siya po, punasan mo siya ng basahan. Sabi ko nga sa inyo, yung mga tools natin. Kasi yung alikabok class, nagkokosto ng static or ng ground sa board. Once na yung motherboard ito, yung board na yan, kahit tayong mga tao may static eh. Lalo na kapag ka nasa malamig tayong lugar tapos madalas nating hawakan yung buhok natin. Kasi itong buhok natin may negative charge yan eh. Kaya nga negative eh. Pansin nyo, pagka nagsuklay kayo, minsan nag-a-attract yung isang yung papel sa suklay. Dahil lalo na kung hindi ka naligo, magkakaroon ng charge, negative charge. Ngayon yun yung ground. Kaya nga negative eh. Minsan nag-i-spark. Meron tayong static kung tawagin. Pagka hinawakan mo isang tao, mag-a-ground. Mag-a-ground ka din. Ikaw yung nag-produce ng static. Yung mga components na yan, masiselan, glass. Once na may static yung katawan mo, hindi ka umawak sa bakal ng 10 seconds para lahat ng static sa katawan may ilabas mo. So, bago ka mag-repair ng computer, ito yung safety precaution. Meron tayong mga safety precaution na ina-apply bilang mga IT. Hindi lang banat ng banat. Kailangan kung wala kang static wrist na yung mga bracelet na para mag-prevent na mag-produce ng static yung katawan mo, nabibilin eh. Kahit tumawak ka lang sa mga surface ng mga bakal dyan na para i-produce lang ng katawan yung static niya eh. Para hindi masira yung mga components once na hinawakan yung board. Kasi, pag nasira yung motherboard, hiyandaan mo na yung 2.5 mo, 2,000 mo. Depende pa sa brand niya. So ngayon, tatanggalin na natin si board. So si board, may apat na tornilyo yan, glass yan. 1, nandito, 2, ayan siya glass. Ayan yung tornilyo niya, yan. 1, 2, 3, 4. Kung nakita nyo, glass, no? So tatanggalin natin yung mga, yan. Para malinis natin, ma-maintenance natin. Ito, computer na ito. So ngayon, papakita ko na sa inyo yung loob ng kung ano mismo ang motherboard. So meron kayong isang natutunan na nagkukos kung bakit naglulok yung computer natin sa troubleshooting. Yung alikabok, pag madumi loob ng computer, hindi tatagal. Kailangan nililinis ang computer kahit once a month lang. Nililinis, minimaintain. So, ito yung tinatawag nilang housing glass. So, ito yung housing panel ng system unit natin. ATX yung model nito kasi maliit. Pati yung ano natin, pati itong motherboard natin, ATX, ang tawag dito sa mga ganito, kaliliit na motherboard. So, ito na mismo yung motherboard class. So, pag-aaralan din natin yung parts of a motherboard. Kung ano yung mga parts ng motherboard. Hindi, so, ito yung, sa mga major parts, meron pang mismong, yung mismong board, meron siyang major parts din. So, yung mga parts niya, yan. Yung processor, yung pan, at saka yung heatsink yan. Heatsink, at saka yung pan, tapos yung processor. So, nakikita nyo, class, itong type ng motherboard na to. Ano siya, class? Yung processor niya, AMD. Malalaman mo kasi, dalawa kasing manufacturer ng processor, class. AMD, at saka yung Intel. So, kapag ka budget-friendly hanap mong computer na i-assemble mo, pwede mong gamitin AMD. Kuha ka ng mga spec sa AMD. Kung anong klase ng board, anong klase ng processor, yung bubuin mo. Kung DDR3 ba yung gagamitin mong RAM o DDR2, o bibili ka ng board na pang DDR2. Pag DDR3, bibili ka ng board na pang DDR3. Kailangan yung RAM mo DDR3 din. Kasi hindi papasok yung DDR2 sa DDR3 na slot.
magkakaiba kasi ng slot ang mga RAM natin. Tulad nito, guys. Yung RAM natin DDR3 siya. Nakikita nyo, DDR3. So, ilang gig siya? 2 gig. Yung speed niya, 1,333. So, may mga FSB yan. Frequency speed, FSB. Bus. Sabihin ng bus, binary unit system. Diba? Meron siyang mga system speed. So, ito, yung gamit natin na RAM, 1,300 ano. Yung pinakamataas na FSB, kung di ako nagkakamali, sa DDR3, 1,600. So, depende rin sa bilis ng RAM. Kapag nag-a-assemble tayo, class. Gusto mo talaga mabilis yung computer mo, kailangan bilhin mo yung mga pinakamabilis na model ng DDR3. Ngayon, kapag naka-DDR4 ka na, 2,000 na yung FSB nun, yung speed frequency nun. Mataas na frequency speed, FSB. O FS in short. Kapag ka naka-DDR4 ka na, pataas na yung 2,000 pataas na yung speed ng RAM mo. Kaya maganda yun sa gaming. Yung mga gamer ngayon, yung mga ina-assemble nila, mga DDR4 na. So, ayan yung RAM. Ito yung RAM slot, kung tawagin yan. So, dalawa yung RAM slot na pwedeng, dalawang RAM yung pwede mong ilagay dito, class. Kasi dalawa yung RAM slot niya. Yung iba, apat. Apat yung ano niya. So, tanggalin na natin tong RAM. Pansinin niyo yung RAM, meron siyang parang pattern na yan. Meron siyang kanal. Meron siyang hukay. So, sa pagka ang RAM, DDR1, DDR2, nag-iiba yung position niyan. Kaya hindi talaga papasok sa slot. Yan, kasi mag-iiba. Hindi siya magkukonek. Kasi yun. Kaya ganun. Magaling yung nag-design ng computer. Hindi ka basta-basta makakapagano ng computer. Kung hindi mo alam yung mga basic fundamentals kung paano magbuo. So, dito naman nilalagay yung video card. Yung tawag dito, ATX. Video card, no? Kasi ito yung mga video card, ito yung mga built-in Yes. Built-in yung tawag dyan. Built-in video card. So, kapag ka bibili ka ng video card na PCIe Express pala yung tawag doon, yan. Yun yung mga ditanggal, class. Pwede mong i-release. Pwede mong snap on. Ditanggal siya. Hindi katulad ng mga naka-fix na to, naka-hinang yan. So, kapag ka may video card yung isang board, class, hindi persado yung mismong board na to. Kasi meron siyang, yung kasing video card, meron sariling processor yon na nagpa-process ng graphics. Hindi katulad ng mga naka-built-in, persado yung video card. Isa din yun sa dahilan kung bakit minsan agad nasisira. Kaya maganda meron kang PCIe video card. So ito rin, yung mga nilalagay dito, PCIe din to. O PC. PCI lang yung tawag sa mga to. Pwede kang maglagay ng sound card or ng video card din na PCI. Ito, PCIe kasi to, mas mahaba siya ng konti. So, yun yung mga parts ng motherboard. Ito rin yung ATX 24-pin slot para sa power supply. Tapos, ito yung 4-pin slot para sa power supply. So, ito naman yung mouse. Ngayon, ito naman yung CMOS battery. So, yung motherboard, class, pansinin nyo, meron siyang battery. Para yan sa BIOS, para naka-update yung system time ng yung computer. Once na mahina na yung battery mo, kada sindihan mo si computer, pansinin mo yung date, laging bumabalik na, halimbawa, yung date niya, 2021. Kung kailan siya na nagawa ng manufacturer, minsan yung motherboard nagawa nung 2000 or yung iba nga, 1980 pa 81, ganyan, 1990.
babalik siya kung kailan siya na-release na nagawa. Kapag ka mahina na yung CMOS battery. So pag tinatanggal yung CMOS battery, meron lang siyang ano dyan, oh, plus. Meron ka lang pipindutin dito. Ayun, oh. Tapos matatanggal mo na yan. So meron sikreto, class, kung bakit may CMOS battery. Kasi nga yung BIOS. So hindi pa tayo napupunta sa programming, eh. Explain ko kung yung ano yung basic input output na BIOS. So ito knowledge lang, na stock knowledge lang niya. Yung mga tinuturo ko sa inyo based on experience. At saka ito na rin, meron na rin mga simple troubleshoot. Pag tinanggal mo tong BIOS battery, class, nagre-reset din yung BIOS. Hintay ka lang ng mga 5 minutes to kahit 3 minutes lang, eh. Isan nga, kahit na ano lang. Automatic kasi, class, yung board, hindi na siya dadaluyan ng kuryente. Kaya lang, ang disadvantage ng class, kapag walang battery or CMOS battery itong board, madali siyang masira. Kasi dapat sa board, kahit na hindi nakasaksak ang computer, naka-unplug siya, dapat meron pa rin siyang battery na nag-susupply para yung mga components, yung mga IC, yung mga capacitor, yung mga resistor, yung mga IC chip, integrated circuit, yan, mga IC. Eh dapat dinadaluyan ng kuryente yan para tumagal yung buhay ng board. Ngayon, kapag ka tinanggal mo ito, marireset mo yung BIOS. Ano ba yung purpose ng reset ng BIOS? Palalimin natin ng konti. Kasi, ang isang computer, class, once na yung BIOS, nireformat mo yung isang computer, nilagyan mo ng password. Kung hindi alam ng technician na ibang magre-reformat sa computer na yun, dahil nasira na nga yung operating system o yung program mo, corrupted na, hindi na tumutuloy sa Windows 7 o sa Windows 10. Siyempre, kailangan nang i-format yun. Eh kaso, nasa ibang lugar ka na. O ngayon, papareformat mo sa ibang tao. Hindi nila alam yung password. So, yung sikreto nung class, tatanggalin mo lang itong battery, CMOS battery. Para mag-reset yung BIOS, matatanggal yung password. Tapos, pag natanggal mo na yung password ng ano mo, nitong board na to, pwede mo na siyang i-reformat. So, pwede na siyang lagyan ng bagong operating system. So, bago tayo dumako doon sa maybe next lesson, doon na tayo sa program. Pero dito muna tayo sa mga fundamental, sa hardware muna tayo. Tuturuan ko rin kayo kung paano gawin. Ano yung gumawa ng bootable drive para makapag-reformat tayo. So maraming klase yun, class. Maraming klase ng operating system. So ngayon, class, napaliwanag ko na sa inyo yung isa na naman basic troubleshoot. Kunyari, ang BIOS may password. Alam nyo nang i-bypass. Okay? Alam nyo nang i-bypass yung password. Para ka na rin hacker, no? No. So, class, tatanggalin natin tong pan. Tatanggalin natin tong cooling system ng board na to. So, pansinin niyo, class, meron siya lock ito. Yan, pag nakaganyan siya, nakalock kasi masikip eh. Ngayon, pag i-release ni teacher. Yan. Tapos, iaangat lang yan, class. So, ito yung cooling system natin, class. So, si pan at si heatsink. Ingat lang kayo ng konti, class, dahil itong heatsink, matalim to. Nakakasugat ito. Kasi, aluminum to, eh, class. Yung aluminum, maganda siyang, ano, maganda siyang heat resistant. Hinihigop niya agad yung init. Para hindi mag-shutdown yung ano natin. So, ito yung kanyang CPU pan. Ayan yung mga pin. Napapansin nyo may pin. Ayan. CPU pan yan. Meron naman mga naka-indicate na pangalan niyang, class. Kung titingnan natin yung schematic ng isang board, kung nagbabasa ka lang, makikita mo yung mga basic instruction or mga pangalan ng parts niya. PCI Express 3.0, yan, nakikita nyo, nababasa dito, yan.
Tapos ASRock yung kanyang model. So ito yung processor class yan. So kapag AMD yung gamit mong processor class, asahan mo may pin yan. Pag tinanggal mo ito, i-release mo to yan. Ngayon, dahan-dahan. Pansin niyo, may mga karayong ayan, oh, gold. So, kapag ka AMD class, gumagamit pa rin sila ng mga pin. Yung Intel, hindi na class. Pero dati, yung mga Intel, gumagamit din ng ganito. Hindi pa sila pinless. Pag sinabing pinless, wala ng pin. Flat surface na. Ito, pansin niyo, napaka-sensitive nito class. Kapag ka meron kang nabaliko o nakibit na isang pin lang dyan, hindi nagagana yan kasi hindi napapasok dito sa ano niya, dito sa pattern niya, sa CPU slot, kung tawagin to. Dito nilalagay yung processor. So meron niyang guide kung paano mo ilagay. Susundan mo lang yung kung anong pattern dito. So yung pattern dito class, ito. Ayan na siya class. Minsan meron siya sign na triangle dito, ayan. Kita nyo may triangle. Yung board meron palatandaan na dun mo ilalagay yung triangle na yan, yung symbol na yan. So kapag ilalagay mo na yung processor, ayan na siya class. So ito, na-explain ko na itong back panel niya. Alam niyo na yung parts ng motherboard sa back panel niya. Yung mga sound card, LAN card yung tawag dito class. Ito. Dito kung gusto mong kumunek sa internet, through LAN. Ibig sabihin ng LAN, yung gumagamit ka ng wire. Kumbaga, wala pa siyang Wi-Fi. Pwede ka naman bumili ng USB Wi-Fi. Sasaksak mo sa mga USB kung ayaw mong wire. Local area network yung tawag sa LAN, di ba? So, yan yung mga basic parts ng computer natin. So, ibabalik natin yan isa-isa. Okay guys, yun lang yung isiner ni teacher ngayon. Sana nagustuhan nyo itong video natin. Pag-aralan nyo. And have a nice day. Sana may natutunan kayo dito sa aking munting lesson tungkol sa pag-maintenance ng ating computer.